Okay, at ayan po sa bandang unahan po natin, ayan po yung Iglesia ni Cristo. Okay? At sa kabutihang palad naman po ay hindi po maapektuhan. Ayan pong Iglesia ni Cristo para po sa itatayo po nilang NLEX SLEX connector. Isang mapagpalang araw sa lahat. At muli na dito tayo ngayon sa kahabaan ng Domingo Santiago Street. At nasa panulukan tayo ngayon ng Buenos Aires Street. At syempre kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at i-click na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga bago kong upload. At dito nga po, nakita natin na meron na po sila ditong binaong river cage para po sa itatayo po nilang gulong. Okay, at ito po yung kahabaan ng release ng train. At ito po yung papuntang PNR Santa Mesa Station. At ayan naman po yung Magsaysay Bridge. Okay, at yung nasa taas po niyan, ayan po yung LRT Line 2. At ayan nga po yung papuntang Cubao. At ayan naman po yung papuntang Manila. Okay, so dito po ay na-clearing na ito pong kahabaan ng release ng train. Okay, yung mga obstruction dito ay na-clear na po nila. Okay. At ito po yung way na to. Ito po yung papuntang Espanya. Okay, at dito nga po sa kahabaan ng release ng train ay mayroon po ditong dalawang river cage. At ayan nga yung isang river cage na nakakarga sa isang truck ay super laki nito. So hindi po natin alam kung saang area ito ibabaon para po sa itatayo po nilang kulong. At ayan nga po, dito sa bandang unahan po natin ay kasalukuyan silang nag-aangat ng river cage. Okay, at ayan po sa bandang unahan po natin, ayan po yung Iglesia ni Cristo. Okay? So malapit lamang po yan sa kahabaan ng Domingo Santiago Street. Okay, at sa kabutihang palad naman po ay hindi po maapektuhan. Ayan pong Iglesia ni Cristo para po sa itatayo po nilang NLEX SLEX connector. Okay, so yan nga po yung inaangat nila o itinatayo. Ayan po yung river cage. Okay, so dito po sa area na ito talaga naman pong tuloy-tuloy na po yung ginagawa po nilang trabaho para po sa itatayo po nilang NLEX SLEX connector. Okay, so ito yung kahabaan ng release ng train. Sisilipin natin itong kahabaan ng Altura Extension. At ito po yung Magsaysay Bridge. Okay. So dadaan tayo dito sa ilalim. Ayan po yung palengke ng Santa